Sabay tayo dyan mga kosa. Ngayong araw na to, gusto kong pag-usapan yung 30 questions na binigay sa akin ng mga grupo ko sa bagong sinalian, ang Baguio Influencer. Shoutout sa inyo lahat. Salamat sa pagbibigay ng mga tanong sa akin. Bilang 21, bilang pagtugon sa panawagan ng lokal na otoridad, may kinalaman sa bawal na paninigarilyo sa mga pampublikong lugar. Anong masabi mo sa mga A, mga naninigarilyo, B, mga second smoker? Oh, tugon sa bawal manigarilyo. Pero sa tingin ko yung mga bagay na mali sa sistema natin kung ano yung nakakasira sa katawan ng tao, dapat yun yung mga sobrang mahal. Para sa akin lang naman to. Hindi lang siguro sigarilyo, pati alak siguro. Siguro per stick dapat mga 500 pesos. Per stick. Okay, 1,000. Ganun. Tapos ang per bottle ng alak siguro mga 8,000. Ganyan. Malamang sa malamang bababa yung rate. Kahit na mawala ng industry yan, nakakasira rin naman sa nature yung smoking. Saka yung kakaroon ng watak-watak na pamilya. Nakakasira ng neurons yung smoking and drinking. Testosterone level, ganun, infertility, yung mga cause ng smoke and drinking alcohol ng excess. Tingin ko dapat ganun yung presyo nila. 1,000 per stick. Ewan ko lang kung di magsitigil yan. Tapos pag nahulihan ka sa streets, kulong habang buhay. Yan. Ganun dapat. Ano ang tunay na pag-ibig? Tunay na pag-ibig ay pag-ibig sa sarili. Hindi mo kaya magbigay ng bagay na wala ka or in excess ka. Ganun lang. Kaya dapat ibigay nyo yung sarili nyo. Galing yung mga tanong nyo. Yun lang. Yun yung tunay na pag-ibig. Siguro ang pag-ibig na tunay ay tulad ng pinapakita ni Wanda na pag-ibig sa akin. Hindi niya inuuna yung sarili niya. Laging inuuna niya ako. Ganun siya. Laging ako yung nasusunod. Ako yung inaasikaso. Hindi niya naiinisip agad yung sarili niya. So blessed. Sobrang swerte ng mukha na to. Promise. Number 23. Ano ang isa sa pinaka nakakatawang nangyari sa'yo na hindi mo makalilimutan? Yan mga kosa, babaguhin ko yung sagot ko dito sa number 23 kasi parang feeling ko may mas deserve pa na mas nakakatawang tama ba? Mas nakakatawang pangyayari sa buhay ko nun. 2009 yun. Nagpapunta ako ng school sa UP Manila. Maaga yung pasok ko, mga 8 ata. So rush hour. 7 something nasa LRT na ako. Siksikan, grabe. Kung alam nyo yung nangyayari doon sa LRT during rush hour, yung siksikan na kayo sobra sa Baclaran Station pa lang. Till UN pa ako. Tapos Baclaran, pagdating ng Metro Point, siksikan ulit bago na naman na napakadaming tao. Tapos Libertad pa nga, Buendia, sobrang dami ulit. After Buendia, ilang station pa bago dumating sa UN Avenue kaya Central Station ng LRT. Ngayon ang nangyari sa akin, utot na ako kasi sakit ng tiyan ko Alam mo yun, pag nagra-rush ka, yung gut mo, hindi nakikisama. May mga ganung pangyayari sa buhay. So nakahawa akong ganyan. Sika, nahawa ko yung bag ko. Utot na ako. Alam ko malakas kasi tinitiis ko simula Baclaran pa lang Huminga ako malalim. Nag-iisip ako kung anong gagawin ko. Pag utot ko, nilakasan ko. Lingon ako sa may kaliwa ko. Tapos umusog ako konti. Ang nangyari, paglingon ko, babae yung nandito ko sa kaliwa ko. Parang siya yung pinagtinginan ng tao. Kaya mali ko yun, my bad. Kaya yun, isa yun sa pinaka nakakatawang pangyayari sa buhay ko. Na utot na ako. Tapos parang binaling ko sa iba, parang iba yung umutot para sa akin, ganun. Yun lang naman ako. Salamat sa pangyayari na yun. Dahil pwede nyo nang gawin, di ba? May idea na kayo pag maraming tao, utot tingin sa kabila. Tuloy natin dun sa vlog. Ito daw yung mahirap na tanong, sabi nila, number 24. Pero hindi ko alam, parang madali lang. Sa isang relasyon, sino ang dapat sisihin? Ang nagkulang o yung bumitaw? Sa totoo lang, parehas silang dapat sisihin. Kasi parehas lang dapat nag-usap. Ang relationship is a two-way relation. Give and take, hindi. Give and take and take. Ganun yan. Parang naging isa sila di ba pag nagkakaroon ng relasyon, naging isa kayo Hindi kayo dapat na depart. So, dapat nag-a-adjust kayo sa level ng bawat isa. So, kung nagkulang ka, kung may pagkukulang yung isa, dapat kausapin mo siya. Ganun. Yung bumitaw naman, dahil may pagkukulang nga daw, dapat nag-usap kayo. Ganun. Saka kung hindi kayo, bilis lang. Kung hindi kayo, ganun. Pero dapat, paras kayo may problema. Huwag mong isisi sa isang tao, sa isang relasyon. Sisihin mo rin sarili mo. Baka kaya bumitaw, may pagkukulang ka din. Hindi mo sinabi ng maayos. O hindi talaga hindi kayo para sa isa't isa. Yan. Number 25, pwede bang maging kaibigan ng ex? Yes, why not? Mabilis na mabilis. Yes, why not? Number 26, sa buhay mo, ano ang pinaka-importante sa'yo at bakit? Hindi naman sinabing isa lang, no? Pinaka-importante sa akin, pamilya ko.
Pag sinabi kong pamilya ko, asawa at anak ko, magulang at kapatid niya, magulang at kapatid ko, tapos yung health naming lahat, may mga importante sa akin. At bakit? Hindi na siguro kailangan tanongin yung mga ganun eh. Siguro isa pa rin sa importance ng mental health namin. Saka peace of mind. Yun, peace of mind. Peace of mind kasi hindi mo siya makukuha kung saan. Makukuha mo lang siya sa parang sanctuary mo. Number 27, how to handle a good and healthy relationship. How to handle? Kung good and healthy naman yan, hindi mo na kailangan i-handle ng maayos eh. Siguro wag ka lang maging komportable, mag-adjust. Kasi ang nagiging constant lang sa tao is changes. Nagbabago at nagbabago yung tao. Every now and then, napapagod yan, nagagalit yan, nag-iisip ng kung ano yan, nagde-develop yan, kasi tumatanda eh. Every now and then, nagbabago ang tao. Hindi yung taong kakilala mo last year, ganun pa rin siya, hindi. Maraming pagbabago. So sa relasyon, ganun din. Dapat nagbabago ka rin ng adaptability, saka yung changes, isipin mo lagi constant. Nagbabago lahat. Number 28, sa buhay natin ay alam nating mahirap, alam nating madami tayong kasalanan. Paano mo intindihin ang sarili mo at paano mo kilala ang dati mong sarili na mabait ka noon, naging masama ka sa ibang panahon at sa bagong panahon, paano mo may babalik ang dati mong ugaling napakabait at malapit sa Panginoon. Kung malapit ka sa Panginoon, patawarin mo yung sarili mo. Tingin ko, dapat hindi na tinatanong yung mga gantong bagay. Parang in short lang neto, how to become you. Siguro wag kang mag-rely ng sarili mo sa ibang tao. Be you, be real, be yourself. Huwag kang mag-rely ng ugali mo sa iba. Kung pagiging mabait, ikaw na yan. Hindi ka naman magiging masama. Siguro matuto ka magpatawad sa sarili. Tapos kung malapit ka sa Panginoon, wala na dapat tanungin. Hindi na ganun kahirap sagutin yun. Kung malapit ka sa Diyos, di gawin mo yung dapat sa Diyos, di ba? What inspired you to become a YouTuber? My family. Gusto kong i-document yung panahon na magkakasama pa kami para may mababalikan. Yun lang. Yun lang talaga. What would you do if fear was not factor and could not fail? Siguro kung yung fear and failure is not factor, documentation ng sarili, ng pamilya. Pagiging vlogger, saka merchant, salesperson, ganun. Magbebenta ako. Anything under the sun. Ganun lang. What were you doing when you felt most passionate in love? English na yung mga tanong nito Daw ginagawa ko na what were? Parang plural. What are you doing? Yung mga ginagawa ko, passionate na live. Ito, paggagawa ng documentation, paggawa ng filmmaking, ganyan. Pag-vlog. Ano pa ba? Pag-aalaga ng anak, passionate ako dyan. Saka pag-alaga sa asawa. Alam ni Juan din kung paano ko siya inalagaan everyday. Kahit napagod. Yun. Vlogging, pag-aalaga sa sarili, pag-aalaga sa asawa, pag-aalaga sa anak. Ang dami kasi talagang tanong. Naka 32. How do you define success at least for yourself? Success, hindi ko alam eh. Paano ba? Masabi ko lang successful ako sa isang bagay kapag may result. Pero ang result kasi nakikita yan pag ginawa mo na siya. Sample lagi ang tao naipit sa analysis paralysis. Kaka-analyze siya ng bagay, hindi siya nag-umpisa dahil takot siya mag-fail. So sa akin, once you start, successful ka na nun. Kahit na nag-start ka ng magbenta ng kwek-kwek sa desierto, walang bibili. Nag-start ka na eh. So successful na yun. Successful na siya one step ahead kaysa dun sa hindi ka nag-start. So number 32, yung tinanong ni Direct Jerwan, kung bibigyan ka ng pagkakataon na makausap si King, kasi sinabi ko yung nickname ko sa kanya King. Pagpalagay na natin 10 years old siya, ano ang sasabihin mo sa kanya at bakit? Sasabihin ko sa kanya na yun mga kosa sa totoo lang nakatatlong take na ako para dun sa sagot na to, kung ano yung sasabihin ko sa sarili ko kay King kung 10 years old siya. Sa tingin ko always live in the moment, kasi si King kahit pa paano in 30 years nakasama ko yung sarili ko. Kahit pa paano kilala ko na rin yung sarili ko na lagi akong nag-iisip ng sobra. So, ang ko niyan kay King na live in the moment. Wag siya masyado mag-dwell sa past kasi maging stress lang siya, madidepress lang siya. Masyadong isip ng future kasi magiging anxious lang siya, magkakaroon na siya ng anxiety. Always live in the moment, enjoy the time. Kasi merong tamang oras para sa lahat. Siguro gawin mo yung nakakaya mo sa araw na to. Bigay mo yung best mo and live in the moment. Lagi. Kasi ang kahapon, wala na yan. Hindi mo na alam yan. Nangyari na eh. Ang kinabukasan o ang future, imaginary pa lang yan. Hindi pa yan totoo. Ang tanging totoo lang kung ano yung ngayon at kung anong meron ngayon. Hanggang doon na lang mga kosa. Gusto kong magpasalamat sa sponsor ng t-shirt na to. Itong Pixelated Mind. Ang ganda ng quality ng t-shirt. At ang ganda ng pagkaka-black na black talaga. Hanggang dito na lang mga kosa.
Gawa lang tayo ng gawa para may mababalikan. Salamat sa kagrupo ko, Baguio Influencer, sa mga katanungan nyo. Salamat dahil nag-participate kayo. Salamat din dahil sumusuporta kayo sa mga video na nanonood. Salamat sa lahat ng sumusuporta. Kung gusto nyo mag-subscribe kayo. Kung ayaw nyo, okay lang naman. Walang pilitan. Basta kami, gawa lang na gawa para may mababalikan. Apir. Pinaka nakakatawa sa akin, first day ko mayroon sa dream job. Nakakahiya to. Lagi. Sakit pa yung katawan ko. Makaramdam ko sa totoo lang. Kaka-therapy lang sa akin kapon yun. Utot pa ako ng utot. Sasabihin ko sa kanya na ang galing ng ginawa niya sa buhay. Tuloy-tuloy niya lang. Papayong ko siya na gawin niya lahat ng gusto niyang gawin. Always live in the moment. Enjoy the time.